mga kabebes! What? Huwag naman. Naagi. Hello mga kabebes! What's up? What's up? What's up? Nandito na naman po tayo sa panibagong video, panibagong kalokohan, panibagong ka-etchosan na naman ang nagaganap dito sa video na to. At kung bago ka lang dito sa aking channel, don't forget to like, subscribe, share, comments, and click the notification bell for more videos. So, ang gagawin natin ngayon guys ay magkakaroon tayo ng question and answer portion. So, ang mga question na sasagutin natin ay kinuha mula sa mga kinoment ng mga kabebes natin sa aking live stream. So, nag-live stream po ako kanina, yun po. Doon ko kukunin yung mga questions na ating sasagutin. Siyempre, sagutin na. Let's get started. So, kinakabahan ako. So, ang first question ay, teka, kinakabahan. Yung iba naman ay easy lang. Yung iba naman ay so, tingnan natin kung hanggang saan ang aking kakayanan sumagot ng mga questions. The first question ay, teka, nasaan na yung first question ay, what is your favorite song of all time? This question is from Jomel Zabala or Hino Jomel Zabalye or Hino Zabala. So shout out kay Jomel Zabalye or Hino Zabala. Ang question niya ay ulitin ko, yung question niya is what is your favorite song of all time? Actually marami akong favorite songs kasi music lover naman ako. Pero yung mayroon akong marami akong favorite song. May akong favorite song kasi music lover naman ako. Pero yung mayroon akong marami akong favorite song. Pero Araw Gabi by Regine Velasquez. So nanghihingi siya ng my favorite. Di biro ang sumulat ng awitin para sa'yo. Araw gabi nasa isip ka. Dyan lang Jomel. Kasi baka mabash tayo ng writing. So, ang susunod at na question ay galing kay Niel Ibanez Impino. Ang tanong niya ay what would you like to change about yourself? Nung bata pa ako, ang dami kong gustong baguhin sa sarili ko. Pero ngayon, I'm contented. Kasi binigay siya ni God sa akin kung anong meron ako ngayon. I'm contented. Pero meron naman tayong mga pangarap, meron naman tayong mga wants and needs. Pero yung sa katawan, wala na. Contento na ako kasi kahit wala dito. Contento na ako. The next question is, teka lang. Pagpasensya niyo ng Tagalog ko ha. Pilipino, kahit whatever. Waray na ako. So, ang next question is, galing kay, alam mo yung mga pinasang, mga kinoment na questions dito is, kahit ano lang. So, sabi niya, pa-shoutout naman dyan. My question is, Ada Ikay, kumusta? Ang question na ito ay galing kay Jobs Cortez Rama. So, yan. Ang question niya is, Ada Ikay, nandiyan ba si Ikay? Oo, nandito si Ikay. Ikay! Ikay! Kay! Hain! Dada! So guys,
wala dito si Ikay. Andun kay Dada. So, next question. So, ang next question is, teka lang ha, kasi I think 11 questions ata to. Ang next question is, if you are given a chance, what chance is that? Yung chance ko is, hindi content, wala naman akong, as I said earlier, wala naman akong dapat ipagbago sa akin, tsaka wala naman akong ang gusto ko lang is maging good health and safe kami. At hindi, ito, ang gusto kong chance is maibalik yung tatay ko. Kahit isang araw lang, o 1 week, o forever. Gusto po na makasama. Yan po ang chance na gusto namin, na gusto ko. At ang chance na maging magaling na po si Auntie Dora. Yun po ang gusto ko, na magkaroon po siya ng recovery, at magkaroon siya po ng fast recovery. Yung tanong niya, if you are given a chance, what chance? Yung po may balik ang tatay, at saka magkaroon ng recovery, magkaroon ng fast recovery yung auntie ko. That's all for sorry, yun po. Masyado na tayong parang nagdidrama na ako. Next question po. Ang susunod natin na question ay, teka lang, adjustan lang natin yung konti yung camera. So, ang susunod na question ay, galing kay Briones Gino. Galing kay Gino. So, pamangkin ko to. So, ang question niya ay, sa taas. Dito ko ilalagay, o dito. Say dito lang. Sabi niya, I have no questions, pero gusto ko masabot from you na what is your, masabot is malaman. Gusto ko masabot or malaman nyo, or from you, na what is your tips para maiwasan ang virus. So, simple lang naman. So, from the protocol, sundin yung protocol, sundin yung protocol ng mambabatas, ng presidente, ng mayor nyo, na wag lumabas, panatiling makasuot ng face mask, wash your hands, stay at home, observe physical distancing. Yung lang naman, panatiling malinis ang iyong katawan at yung kapaligiran, at alagaan nyo ng mabuti ang iyong sarili, at lahat na pamilya nyo, kaibigan nyo, dapat nasabihin nyo na sumunod sa protocol. I-level up yung physical, personal hygiene nyo. Face mask, o maglinis kayo ng kamay, maligo. Wag, kung galing ka sa labas, kung ikaw ay isang frontliner at galing ka sa labas, dapat hindi ka muna makipagsalamuha sa inyong sa inyong kapatid, mga mama, papa, or mga pamangkin nyo, kaibigan, o kung huwag muna kayong makipagsalamuha. Maligo muna kayo, maglinis muna kayo ng sarili bago kayo makipaghalubilo. Yun lang. At ang next question ay, bago ko makalimutan, shout out to Briones Gino, shout out kay Gino, yeah. At ang susunod natin na shout out to Briones Gino, shout out kay Gino, yeah. At ang susunod nating question ay galing pa rin naman kay Niel Ibanez Impino. So guys, sasabihin ko na siya na kanina na nung nag-live stream pa kami na isang question lang po, pero nagbigay pa rin po siya ng question, pero okay lang naman po. So
itatry ko po yung best ko na masagot po itong question mo, Miss o Mr. Neil Ibanez Impino, and please bear with it. So, ang tanong po niya, ano, ilalagay ko na lang po dito or dito. So, ang question niya ay ano yung maipapayo mo sa mga tao sa kasagsagan ng epidemyang kinakaharap ngayon, at ano yung payo mo na dapat matutunan at maisabot. Yung question niya at yung question ni Gino ay parang iisa lang. So, iba lang yung turn na gina. Pero, kahit pa paano, sasagutin pa rin natin yun. So, ang sagot nito ay ito. Susundin mong protocol, observe physical distancing, stay at home, kung hindi ka frontliner, at kung frontliner ka man ay dapat iwasan dapat observe physical distancing sa iyong kaharap kung nasa labas ka man. Observe physical distancing, observe your yes, observe physical distancing. Kailangan hindi dapat na kung saan lang yun nakalagay yung makahawak yung kamay mo bago ka pumasok sa It was at this moment that he knew sa inyo, maglinis he ka sa fucked up. sarili mo. Alam mo na yun. Basta, sundin yung protocol. Kung anong pinagbabawal, wag sundin. Yun lamang po. So, the next question is galing kay FC Kiel Bon Lagutan. Yes. What are the most, yung question niya po is, si Kiel, kaibigan ko po siya. Ang tinatawag ko po sa kanya ay si Alena Sagrealan. So, tinatawag niya po sa akin, niya sa akin is Sangre Amihan. Ganyan kami mag-buhay. So, ang tanong niya, this is his question. What are the most important things in your life? So, important things in my life is pamilya, family, Diyan di San Miguel. Sino po yung nakasagot ng seryoso. The important things in my family, aside from my wants and needs, is yes, my family, my friends, my relatives, and especially to God. First, your family. Bakit? Kasi yung kahit palagi kayong magkaaway, kahit anong mga problema sa ito, kahit palagi kayong nagsumbatan, kahit pag may problema kayo, sila yung nasasandalan nyo sa isa. Sila yung nasasandalan nyo. Sila yung nagbibigay ng mga advices kung anong dapat na solusyon para sa problema mo. Yung pinaka the best na sa pamilya. Isa po yung bagay na pinaka-importante. Sila po yung isang bagay na pinaka-importante sa buhay ko. At saka yung friends, kung tunay naman silang kaibigan, yung mga dyan, yes. Kasi kahit hindi yung true na friend, kahit hindi yung real friends, kahit yung fake friends, makakapag-advise naman din sila sa'yo. Sorry yung mga kasi madali naman ako magsalita. Kahit yung fake friends mo, nakakapag-advise sa'yo. Kahit fake sila, treasure din, I treat them as my treasure din. Saka, nakakapagbigay din naman sila po ng advice. Yung mga true friends ko, yun po, nakapagbibigay rin po ng advice. Saka yung relatives, ganun din po. Saka kay God, kung parang hindi ko nakakaya yung mga
iniisip ko, mga problema ko, siya po ang palagi kong kinakapitan. He is my rock and my salvation po. Kung ano pong mga problema nyo, palagi po siyang tingin sa atin at hinihintay lang po tayo na lumapit sa kanya. Yun po ang pinaka-importante. Aside from our wants and needs, syempre yung mga basic needs natin, yung damit, water, yung mga, sila po yung pinaka-importanting bagay. Family, friends, relatives, and si God po. Yung mga, sila po yung... Ang next question natin ay galing kay Neil Ibanez Impino. Pero okay lang. Again, I'll try my best to answer this one. Ang question niya ay, if you could only wear 3 makeup products for the rest of the year, which would you choose and why? Hindi naman ako palagi na makeup, lip tint naman lang. Lagi yung pero yung pinaka-importanteng 3 makeup na susuotin ko ay, ang hirap naman ng tanong, pero isihan ko na lang sagot. Bahala ka dyan kung anong isipin mo, hindi naman ako maralino, basta itong sagot ko. Again, just bear with it. Lip tint galing sa Everbelina, tsaka pulbos galing sa Tender Care or Johnson's Tender Care, tapos yung eyeliner na galing din sa Everbelina. And why? Wala kayong pake, basta yun lang ang gagamitin ko kasi yun ang mayroon ako. Okay? Understand? Okay, yan na lang po. Wala kayong pagkaroon ano ang susuotin kong makeup. Yan na. Okay, the next question is from Marga Briones. Hi, Marga. The question is, who is your crush? Hi, agay. Hello, Nanay, welcome to my vlog, Char. Who is your crush? Marami po akong crush. Pero hindi po ako kirinashback. Sabi nga nila, charot. Kilala ko yung crush mo. May mata. Ay, may bibig, may ilong, may mata, pero walang pagtingin sa'yo. Agay! Dami pong yung crush ko, pero mga showbiz po. Dami, Bruno Mars, alam mo na yun. Bruno Mars, Marquez, marami. Sila po ay one of my crushes. Charoting. Bawal. Sila po, Bruno Mars at saka Marquez lang. Pero marami po sila, nakalimutan ko na. Next question is from Heidi Magos Clarecia. Shout out to Heidi Magos Clarecia. Her question is this. Waray. Wala. Marami akong crush pero wala akong yayabs. Wala po. Pero meron naman ako na. Pero ngayon wala po. I'm single and ready to mingle. Iba na lang ang dating. Iba na lang ang dating. So, yan. Yan po ang ating video for today. So, this is the end of the video. This is the end of the video. I hope you like it and sana nasagot ko lahat ng mga tanong niyo. Sana po na makontento kayo kung ano man ang nasagot ko. Sana po ay magustuhan nyo. At kung hindi man, ay pagpasensya nyo na. Walang practice. Hindi ko po minemorize sa mga answer na yan. I answered it on the spot po. So, wala po akong pre-practice dyan. So,
kung ano pong mga question nyo na hindi ko po nasagot ng maayos, ay just bear with it po. Wala na ko pong magagawa. Basta inansaran po. Sinagot ko po yung mga tanong nyo. At pasensya po sa mga pinagsasabi ko na hindi nyo maintindihan kasi ganun po ako. Minsan malabo yung mga pinagsasabi ko, hindi nyo minsan maintindihan. Maski ako hindi ko maintindihan po. So, I hope you like this video and give it a thumbs up and like, subscribe, and click the notification bell for more videos. Bye-bye! Baka po makalimutan ko, nandito po yung request ni Jumel. Araw-gabi, nasa isip ko, hindi po yung sanay. I saw one old friend of ours today. She asked about you. I didn't quite know what to say. Heard you've been making the rounds round here, while I've been trying to make tears disappear. Now I'm almost over you. Baka po tayo pagalitan ni Whitey. Shoutout nga pala kay Niel Ebanias. Hindi. Ibalik natin sa pinaka first na nag-comment. Shoutout kay Jumel Ebanias. Oh no! Jubilin Ramos. Si Jubilin Ramos, ewan ko kung nasagot ko siya, pero nandito na po si Ikay sa bahay. Ikay! Wait lang po. Andito na po si Ikay at si Jem. So, para sa sagot ko kay Jubilin Ramos, nandito na po si Ikay. So, shoutout kay Niel Ibanyas, Jonal Sabala, Jubilin Ramos, Martina Kungzon, Briones Gab, FCK Bon Lagutan, Margaret Briones, and Heidi, Marga Briones at Heidi Clarecia. So, thank you po sa pag-comment. Sana po nagustuhan niyo mga sagot ko, at sana po ulit-ulit salamat. At sana po sa mga susunod ko na live, makipag-cooperate din po kayo. At po, salamat po sa kanina nung nag-live stream na po. Salamat po sa pag-cooperate. At sana po makipag-cooperate kayo sa susunod na mga live stream ko. At sana po mag-subscribe kayo sa aking channel. Like, comment kung ano mga susunod ko na video, kung ano pong mga suggestion nyo para sa susunod na video, and click the notification bell for more videos. Bye-bye. Salamat. Susunod na video.